Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Sarah, 28 years old, at isang single mom dito sa Japan. Sumulat ako to share my story. 10 years old pa lang ako, dinala na ako ng parents ko dito sa Japan. I was 16 when I met Vince, who was 17. I guided him sa work at naging magkaibigan kami. After a year, naging mas close kami. Hindi kami nagligawan. Alam lang namin na gusto namin ang isa't isa. Pero dahil strict ang parents ko, ipinakilala ko sa kanila si Vince bilang boyfriend when I turned 18. We've been together for 5 years when Vince proposed. Nagsiserve kami sa Panginoon noon bilang members ng music ministry. Drummer siya, habang singer ako. Engaged kami nang mahuli ko na may relasyon sila nung pianist na itinuring ko na parang kapatid. Dahil may asawa, humingi ng tawad sa akin yung babae at nagmakaawa na wag ko siyang isusumbong sa asawa. Maawa daw ako sa dalawa nilang anak. Nakipaghiwalay ako kay Vince ng 3 linggo, pero pinatawad ko din. Nagpakasal kami at binayayaan ng anak. 6 months na ang baby namin nang mahuli ko ulit sila ng pianist. Hindi lang yun, nabalitaan ko na marami pa palang ibang babaeng dinidiskartehan. Pinatawad ko ulit si Vince. Pinili kong magtiwala sa kanya at huwag ipamukha ang pagkakamali niya. Bata pa lang ako, pangarap ko ng maging housewife. Gusto kong mag-alaga ng asawa at ng anak. Pangarap ko na magkaroon ng masayang pamilya. Tiniis ko ang sakit at kinalimutan ang pagtataksil ng asawa ko dahil sa pangarap na ito. Nagpagawa kami ng bahay. Pakiramdam ko, bagong simula para sa amin. Nagkamali ako. Sa pangatlong pagkakataon, nahuli ko ang mister ko at ang childhood best friend ko sa loob mismo ng bahay namin. Umalis ako at nagpalipas ng gabi sa tabing dagat. Napaghiwalay ako pero dahil may bahay kami, hindi naging ganon kadali sa simula. Hiwalay kami pero magkasama sa bahay. It was toxic. Nalaman ko na marami pala talagang babae ang asawa ko. Halos lahat ng mga kaibigan kong babae pinagbalakan niya. Hindi ko maintindihan kung bakit paulit-ulit niya akong niloloko. May maayos naman akong trabaho. Hands-on ako sa anak namin at sa bahay. Hindi ako tamad, hindi ako burara, hindi ako nagger, hindi ako maluho. Nagsimula akong manlamig sa asawa ko. Ganun pala kapag paulit-ulit kang niloloko. Hindi mo namamalayan na ubos na ang pagmamahal. Tuluyan akong umalis ng bahay namin, bitbit ang anak ko. Pinababalik niya kami at nangako siya na magbabago na, pero hindi ko na makita ang sarili ko na kasama siya.
After a year, umalis siya sa bahay dahil hindi niya kayang bayaran na mag-isa. Nakiusap siya sa akin na kami na lang ng anak ko ang tumira. Bumalik kami ng anak ko at 2 taon na kaming namumuhay ng kaming dalawa lang. Wala akong planong mag-boyfriend. Dahil ayokong may kaagaw sa atensyon at pagmamahal ang anak ko. I am all that she's got. I am glad kasi finally, natutunan kong mahalin ang sarili ko. Hindi ko na kailangan ng ibang tao para sumaya pa. Basta magkasama kami ng anak ko, masaya na ang mundo ko. Maraming salamat sa pagbabahagi ng aking kwento. Lubos na gumagalang, Sarah. Hello, Sarah! O, diba? Sarah na meron ng prinsesa. Yan, Yes. kasi meron ng Junakis. Ay, hindi ko sure. Babae ba? Hindi ko sigurado. Anyways, well, all's well that ends well. Meron talagang mga tao na dumadating at dumadaan sa buhay mo at sa buhay natin para matikman lamang. Yun lang talaga yung purpose nila. Ay, dumaan siya sa buhay ko para matikman syrup. Pwedeng masyurap, pero hindi. Ang tikman na meaning, titikman natin yung klase ng pag-ibig. Ma-experience. Diba? Ma-experience natin kung paano tayo mahalin ng ganitong klaseng tao, di ba? May mga taong dumadaan sa buhay natin not for them to stay but to serve as lessons. At yun yung naging parte ng naging ex-husband mo. Totoo yun. Sobrang kami we want to congratulate you kasi nalagpasan mo yung pain na sobra kung tutuusin, di ba? Yung malaman mo na ilang beses kang niloko ng isang tao, di ba? Talagang questionin mo saan ako nagkamali? Correct, di ba? Diba? Tama din naman yun yung tanong ka sa sarili mo, tapos na-realize mo hindi ka naman maluho. Kasi pwedeng luho yung dahilan. Hindi ka naman nagger. Oo, kasi diba? posible ding mag-cause ng ang away. Oo, di ba? Hindi natin alam. Ako para sa akin, wag nang ikaw itong niloko, so do not play the victim. Do not be the victim kasi ibig sabihin yung wag ka magstay forever na nandyan. At yun naman ang ginawa niya. Correct. Oo, okay na siya na Correct. nakipaghiwalay. Ang sinasabi lang siguro natin, para dun sa mga iba na nasa sitwasyon na ganyan, yung paulit-ulit po kayong niloloko, ano ba? Gumising na po kayo sa katotohanan. Ano kailangan ibuhos po sa inyo? Kumukulong tubig, kumukulong mantika, o ihi po? Para yung talagang Ihing mainit-init oo, pa. yung mainit-init yung bagong-bagong labas. Pwede ka ganyan. naman mamili yung ihing kahapon pa. Pwede Mas din. mapanghina kasi Oo, yun nasa sayo yan. Basta ang mahalaga sa amin, magising ka. Magising ka sa katotohanan. Di ba na grabe na yung panluloko, sobra na yung treatment sa'yo, di ba? Bakit ka nagsistay pa rin? Totoo. Ganun. Basta kay Sarah, bonggang-bongga kasi at least nahanap niya yung sarili niya, di ba? Unti-unti minamahal niya yung sarili niya. Nahanap niya yung sarili niya as a single mom na talagang she will devote her life to her child, which is a good thing. Bongga naman talaga yan. Pero sana, wag mo rin kakalimutan na mas mahalin pa yung sarili mo in other ways na hindi na necessarily relationship-wise Parang pwedeng may ibang bagay na pwede pang magpaligaya sa'yo. Doon mo talaga posible pa pala talaga ulit na maging buo ka. Diba kahit yurakan, wasakin, durugin ng ibang tao ang puso at pagkatao mo. Tama. Diba kaya mo uling buuin ang sarili mo. Pwede. At yun yung ginawa ni Sarah. Correct. Kaya nakaka-inspire din na parang tingnan mo sinabi niya kanina, hindi ko na kailangan ang ibang tao para maging masaya ako. Dahil ako at ang anak ko buo Sapat na. na. Sapat Oo. na, buo na kami. 'Di ba? So magandang napakagandang lesson lalong-lalo na sa mga single parent na minsan parang looking for something pa rin parang may kulang. Pero pag pinagtuunan mo pala yung anak mo,
masasabi mo, ay kumpleto na ako. Oo. Diba? Ayos naman na pala ako. Oo, hindi ko na kailangan pa ng ng magbibigay sa akin ng stress. Oo. Yung inspirasyon mo ay yung anak mo. Correct. Diba? Maganda talaga yung kaya mabuhay ang mga single parents. Yes. Kayo po ay tunay na nakakabilib. Kasi sa totoo lang, partner, yung pagpapalaki ng anak na dalawa kayo, mahirap na eh. Ibig sabihin, Yes. dalawa na nga kayong nagtutulong, hindi siya madali. Oo, what what more? more? 'Di ba? Yung ikaw yung nanay, ikaw pa yung tatay. So kaya talagang isang bonggacious na masigabong palakpakan Yes. na may kasamang hiyawan sa isang napakalaking arena. Yan. Para sa lahat ng mga single parents kasi po, hindi po talaga madali ang inyong ginagawa pero inyo pong kinakaya. Tama. Ang sinasabi ko kanina, partner, na magandang gawin kasi syempre, yung anak mo, while you devote your time, your love sa kanya, tama naman talaga yon. Kaya lang syempre dapat meron ka rin sa sarili mo kasi hindi naman sa nambabasag, no? Pero talagang sadyang dadating yung panahon na yung anak mo din naman ay aalis, 'di ba? Pag nagkaroon din ng sariling buhay, sariling pamilya, ganun. So dapat ikaw din sa sarili mo buo ka or yung sa sarili mo masaya ka, 'di ba? Considering the fact na pwedeng yung anak mo ay mag-asawa din. 'Di ba? So yun yung sinasabi ko kanina na parang with an R. So, yung anak ko partner, ganun siya. You know, like parang yung kwento siya. Then parang sabihin mo, yung anak, parang please, roar your R. Parang, gano'n, hindi parang. Parang yung pera. Like yung parang, pero di yung pare, tagay naman tayo, pare. Gagi pare. Pero alam mo yung parang lang naman yung ganun niya. Pero yung R niya na iba, diba, pera naman siya. Pero pag nagkakwento siya talaga, parang ganun ka, minsan, napapaparang na din ako. Hindi naman, halata sa kutis na social, ganyan. So, yung parang ganun na dapat pag i-improve mo din yung sarili mo. Ibig sabihin, madami kang ibang pagkakaabalahan. Bukod din sa anak mo. Yun ang sinasabi. Although matagal pa yan, lalo na kung bata pa yung anak, ilang years pa yan, 18 years, 20 years, kung 30 years old pa siya, ako kailan ako umalis sa poder ng nanay ko, 30 years old na ako. So matagal pa din naman talaga yan. Ang sinasabi lang natin, hanap ka din ng ibang mga magpapasaya sa'yo. Halimbawa, friends. Correct, diba? correct. May barkada ka ba? Diba? Meron ka bang church group? Meron ka bang D group? Ano mga klaseng group, 'di ba? Yung ganoon para ayos ka din. Yung hindi lang yung aspetang being just a mother, but yung other aspects of your life na pwede magpasaya sa iyo. Correct. Feeling ko bata pa rin naman 'to. Hindi naman niya binanggit yung edad, no. Pero feeling ko bata ka pa. So maaaring sa ngayon, sige, enjoy mo lang kung ano yung naging bunga ng decision mo, which is to be a single parent. Tama. Pero yun nga, sinasabi din natin that things are changing, 'di ba? Things will change. Maaaring yung sinasabi natin ngayon ay mabago sa mga sa pagdating ng panahon. Hindi natin masasabi, 'di ba? May taong mahulog pa rin sa iyo. Syempre, hindi naman imposible 'yon, 'di ba? At ma-in love ka rin sa kanya. Kasi posible, kumaga, wag nating tuldukan kung ano yung nangyayari ngayon. And, of course, tama naman, ine-enjoy mo lang yung kung ano yung meron ka at the moment. Pero wag mo din kakalimutan na bilang isang tao, open tayo sa napakaraming possibilities ng buhay. Sa true yan. Tama, di ba? Posibleng magkaroon ka pa ng love life. Palay mo, posibleng ka pa magkaroon ng 5 anak. Hindi natin masasabi. Di ba? Ganun kakatalinghaga ang buhay. So, basta enjoy. Tama naman, i-enjoy mo lang kung ano yung meron ka muna. Pero, uulitin lang namin, di natin masasabi pagdating ng 5 taon, 10 taon, ma-inlove ka, di ba? Sa isang celebrity ng Japan. Mayamang may-ari ng malaking kumpanya sa Japan. Kaya, siya yung may-ari ng mga 30 na vendo machine sa Japan, di ba? Ganun ka specific. Oo, 30 sipa mo 30 nakakalat sa buong Tokyo. Di ba yung ganun? At na-inlove ka sa kanya kasi mahilig ka sa vendo machine, for example. Hindi natin masasabi. Di ba? So, better days are coming for you. Ang maganda lang dito is nakapag-desisyon ka ng tama. Di ba? To choose yourself. Ibig sabihin, hindi mo inallow na maging victim ka forever ng panloloko. Yan. Tama. Salamat sa iyo,
Sarah, for sharing your story with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at... Mahiwagang Burnay Story, gmail.com. Bali mo, kwento mo na ang ating pag-usapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon. Yun!